kuya, yan, kinukuha niya na yung ating mga, ito yung camera, never kumantong nagalaw, guys. Isa kan doon, nag-ayos na rin siya ng kanyang damit, and stove, unboxing dito, guys. Yeah. Magtatanong na siya mag-ano yung pinupunasan na ni Zach yung likod kasi sobrang tagaktak yung pawis ko sa likod, guys. I know for sure. Yeah, not sure. Magsiswimming. Nabagit ka ba sa'yo? Magsiswimming tayo, guys. May sobrang init. Walang kuryente. And so far, ayan, yung bag. Yung sa boys na sara na. Ayan. So, naghihintay lang kami kasi si Papa, gustong-gusto niya jeep, right, Zach? Gustong-gusto niya mag-jeep. So, mag-jeep tayo. Mag-run tayo ng jeep ulit. Kasi gustong-gusto niya ang jeep, guys. Nandito yung sasakyan nila, Jack. Pero hindi yan ang gagamitin natin kasi jeep is the request. Pwede man kasing dalawang balik kasi malapit lang naman yung pupunta natin. Oh, init. So, i-continue natin yan mamaya para makapag-swim muna ang mga bata. Last swim for today. Iyan ang pangarap ni Zach. Makatayo dyan sa jeep. Kaya gusto niya jeep lagi ang... Hindi pwede, nak. Gusto nila magkabit dyan. Hindi kayo pwede dyan. Pagpalsiniday. Come on. Yan din. Ako duman kay Sarah. Last swimming dito sa Bicol. Yeah, ang daming tao. Welcome to Kabulwangan. Ayan, guys, punta kayo dito sa Kabulwangan Hill Spring Resort. Ang ganda dito. Ang ganda, puno kasi brown out. May ko aram. Nandito na pala. Iyo, baga puno. Puno po ang Kabulwangan. Pero plus ko, brown out kasi. Kaya, oh, may bingo. Bingo. Tapos may buko. Hi! Nandun yung kabatch ko. Pinandaming tao. Isos ang mata, ha? Ayo. Dito kami sa first, sa dati. Ay, careful, ha? Ay! Dahan-dahan. Nandun na. Be careful. Wait for ate. Oh, ayan ang masarap. Tutong kainan na po. Yung mga bata nandoon. Ay, kasag. Anong linagay mo? Kangkong. Ayan ang aming pagkain. At siya na nanti kang bayad. Another menu ko yung mga Another menu. Ayan, pwede ka ayan. Huni. Hindi man ano, be. Tilapia ka na lang. Tapos, ini, pwede ka kaini. Oh, masirang ini. So, see you today again. See you again. Jack. Iyo, kamu taga-digdiman sana iyo po. And si mother, ayan, the pili, of course, the pili. Chicken. Holly, eat first. Eat first, may mangga din pala tayo. Kuchinta. Oh, diba? Kain tayo, guys. Kain muna. Ang huling mukbang sa tabako. Yes. No, I didn't buy. We rented it. Nag-rent akong salbabida. Mahal ng plato to, mother. Oo, nila. Gusto kong, yeah, tipo po is dukot. Kot is the good. Diba si Ye? Ang nasira. Hindi ko aram si... Ano papayain mo gatulong ang mamak na magbuha ka talima buti. Gulay. Sira mo yung Rice daman, so apo muna. So apo mong saro dama. Rice. That's your plate now, Baba. We don't have plate. It's alright. Nairo na nga
yan, nagagat. Matatanong inyo, ano lang, mong tubig. Deko, kumakasi si Marino. Kunin sa yelo po iyo. Junior? May sabaw na tubig yung kanyang gamit. Uncle Junior, ikaw ba yan? Ito yung ating, ano? Day, anong sayang? Day, magpuan masasayang. Ini, marara ini sa iyo. Marara ini sa iyo. Marara. Sabi yung ko, I think ako pa na nakakain. Ngayon nga mo pa ito, ano, maluto? Maluto ka pa na chicken. Huwag kang mahihiya, ha? Kain, guys. Harap pa lang kayo ng feeling pag masabawan na tubig. Ang gajin nyo. Masiram. Masabawan na tubig. Ano ita? Na to? Kangkong with... Gusto kong i-ano yung isa. Safe mo. Ganda lang. May tito pa yan. Oh, walang buo. Iyan. Tikman nga nito, pinanuto na sa ito ng tubig duman. Pen, iyo pen. Iyo. Kain mo iyan, iyo, pero Iyo. yan mo pa ubo. Para mo, siying pag inuman Ba, iyan ka o tugun-tuguni. Basta ako. Masib ako para atyang ko. May pagkaan. Masusure talaga. Yeah. Okay, just put it there. I will eat it. Yeah. Pero dito malumoy. Dito Malumay malo. ba ito? Malumay. Matagas ito. Para mamaya ko to guys. May pagkapaslo ini. Chabas, nagkuha ka, Chabas. Suhod yan, pasensya sila. Ang makakain nila ay yung kahapon din. Sabi may tadiri ka. You want ketchup? Si Holly, tingnan nyo. Ang plato niya ay yung takip ng aming baunan. Literal na. Nag-outing siya. Right, Baba? More fun in the Philippines. Nakadalawa siya. Oh no, you don't wanna go home. Ayaw niyo nang umuwi. You wanna stay here. Ayaw niya nang umuwi talaga. Kabalat ka na rin. Ayaw niya nang umuwi. Finish your chicken, baby. Pangalawa niya na yan. Oh. Hirap magkipotsi. Nganda. Simbutong kumisa yan. Iyo. Dinapit nindo siya. Napudong. Ha? Great. What is this? Me and Tito Jackie. Are still? What thing? No. Arte. Ate mo? It's not steak. Malansa. My mom going to swim. You have to be careful, huh? Okay. Kuya! Yeah, what mango? This one. Balik ka ikaw sa Indonesia, adi. Mas paborito na nila. Mas kanong mangga. Di ba na Indonesia duman? Mangga, pero bakong araw kaining mangga ta? Parang may kulang ako. Hey, basig ka na? Garuma sa na ini kinuno. Ayan na yung ating ano, ano ni malunggay. Kaya maski pa yun ang tao, malingawom. Growing ba ka? Nagano pala si Crisalta? Dapat ka, na magabi rapid. Inapudan niya sa cellphone. Baka dahil na magbigay. Pagpalain na kung yun na yun. Ayun na po na sa mga. Ayun na. Sige ka. Denglok do sa salon. May langaw. Ha? Pili. Ay, iyo ang kutsinta. Tata. Tubigol. Wala tao na pilo pa na. Yata mo masarap.
Iyo? Bako. Sabi kaya ba nagbabakal ka lagi pila at parungon mo. Bako man man ato. Nasiram. Iyo, pero bako ini man ato. Baka paano ako, sa kuya, tapos masiram. Yan, watery ba gan? Oo, pag-water. Tanaan mo sa ko. Tana eh. Tana eh. Tana eh, manatukon. Manatukon! Siram. Ay, duwang yan. Siguro. Duwang klase. Ano, malinamnam. Oo. Hindi ba ko? Baka mga ng kaanyo. Hindi, masarap. Ang pili na adyo man ato. Ang pili na adyo, bako. Adi, Baka mga pagulong, baka mga ito. Hindi po, baka sabihin ako lang ang lakas kumain. Kaya dyan, Hindi naman po all malakas kumain. ang daming tao sila. Brown out kasi guys, lahat ng tao dito. Sa Kabunwag. Kabulwangan. Kabulwangan. nag-arabot pa nga niya. Nagparayo na sila. Balita na doon. See my bright here. Ma, ano man, ma? You can swim. Okay, go on. Ma, sisak ma. Kumusta na ka ng talinga? Okay pa? Okay, okay na. Basog na ako ganito ng chicken. Mataan na. Masarap sututungan, sututungan. Suso. Ubakan. Bay mangga. Isos. Bawal. Hindi na ko na siya. Ay, bawal sa inyo. Hindi ka pa ang gawin na prutas mo yan. Rumalso. Apple. Ang palaya. Palaya, oo. Ayaw. Nag-inom kang barley? Hindi naman ako pa nag-inom ng barley. Dati iyo. Dati iyo. Paano ng bird? Mangga. 1,000. May 700. May napaka si Adjo. Baratuhon. Dati nag-inom ako ng barley. Sarap ng mangga guys. Ito una yung discorsyo. Moy! Basog ka na? So pinya nga ni pinakal ko baga po. Ano tiya bas. Hindi ko pa naubakan. Tadi mo lang ko makuba. Mason. Mami, ay so ang ito sa kaduya? Ay, mahamis. Kadarami ka sa masira. Hilo na. Pagbakal, hindi pa ubakan mo. Ano nga ni dad. Pinaubakan ko na si Julian. Nasira ang mami ko. Di kaya ako nakakauba. Si Maki. Oo, sabi ko, si Ted kaya busy magasig ng tuho. Bural daw Sabagay. busy. Dapat mataro mo na po. Iyo po. So dati baka pinadalan ako ni Mani. Mami, sus, grabe. So mukbang lang po ang session natin. So pinya. Hawaii ito, Hawaii. Kulay green pa nga ni siguro ako. Ma'am! Ikaw na, ma'am. Si mama. Yes. Guys, sumalim. Sige. Ang gulaw. Sige nga, di ko yan na. Ay, dito. Busy. Busy sa business na masara na. Matatapos na pong event sa tabako. Kaya ay nag-busy na siya. Nag-iisip naman siya kung anong pagkabuhi ang kanyang hahanapin. Mag-order po kayo. Nagpa-order sila. Pag may birthday, kasal. Lahat ng okasyon. Kahit anong okasyon. Dito na si Pa. Si Yinga Bicolana, muntik nang di matira ng kasag, si Ma, ayan. Yung mga bata doon, naliligo. Siya hindi pa makapunta kasi wala pa si papa niya, si Relax. Ang tawag ni Yinga Bicolana, Relax ang papa niya. Salamat po.
pansit, may palabok, may ginatang pagkahapon. Kung ganun pa ito, Guys, ang dami mo nakain. Guys, yes, yes. Hindi ko naman ibalik. Dirty. Sak magmamangga. Sarap. Pangalawa niya na yan, guys. Ayan yung pangalawa. Ito yung buto nung una. Magsawa ka na sa mangga kasi wala niya sa atin. One more. Namalengke pala si mother. Para sa kanyang mga apo. Bananas, piatos. O, go get na. Hindi eh. Si Kuya, nagsaging na. Makisaging si Kuya. Ayan. Hi, kids! Oh. May royal daw. Ayan. Susakan dito. Oh. What's that? Nice? Nice swimming? No, I'm good, thank you. Ang daming tao, guys. Oh. Thank you. Guys, 3:27. Mag-ano tayo? Mag-kuchinta. Ako man gayod. Come to mama. Hindi ka. Apat na ubos ko. Ako 5. Ang sarap ng kuchinta ni Ajo. Bako nagkariling mo ng kutsinta. Ano? Ang sarap ng kuchinta, guys. Nalulobat tayo. Huh? I'll try a little bit. Is it good? Ano laga? Mom, so this tree, Sandra's kind. Slipper niyang hinap nga. Oh, my tummy got better quickly, Mom. Maybe it's because I stay still. Kaghapon nakalima ata ako nito. Ngayon, 3 yung nilagay. Isa na lang. Ayun, wala. Mommy, I'm gonna go. Ang daming isda dito kasi may fish pan. Mommy, I'm gonna go swimming. Okay. Pinifeed niya. Ang tiyaga talaga ni Sakay Blair. O, kanina pa sila dito. Yeah. Bili pa sila ng ice drop. Okay. What flavor? Uncle Sal? Ay, ko si Claire. Sinauna din sa O kaya nga. Late na naman ko siyang ko. Yeah, kuya. Ha? Melon? Kuya, may melon ka? Ayan, mango kuya. Na? Mango, yes. Ha? Ube? Ask for ube. Ayan, there's ube. Kaya na pinipig. Ikaw po. Sige na. Ate, anong gusto mo? Ube? Sige na, kuha na. Please. Mangga. Nganta, late ka sa tuyang ano. Naguyang pa doon. Nagbulang ka. Blair! Blair! Wag ano, nak! Pulikaton, anak! May pulikat kaya si mama. Pulikaton na! Time check, 5:16 guys. Soon uwi na tayo si Pa. Of course. Kain muna siya. Yung mga bata ayaw pa nilang umalis sa tubig.
Kaya, merienda na si Papa. Oh. Yan ang literal na outing. Diyan nagplato sa kaldero. Takip ng may tutong. Oh. Mga tira-tira. Ayan yung ano yung almusal namin kaninang dilis. Uwi na. Where's Holly? Baba, come on, let's go. Let's go. Let's go! Sleeper? Where's your sleeper? Here. I don't know. Ah, we're going. This is ang cute nila ni Blair. So, uwi na tayo, guys. Nandiyan na yung jeep. Asan yung jeep natin? Nasaan yung ano natin? FX. Sa Jackie. Where's the FX? FX. Nasaan yung ating Montero? Montero. Ay, sa Montero. Ano ba yung Montero namin? Sa Montero, ayun. And then yung Tamaraw. Tamaraw. Jack. Tamaraw Montero. Or see you. Nandito po yung Tamaraw. Tamaraw. Yeah, she's alright. He's alright. No, you like small. It's still No. Yeah. Gusto si Zach talaga dyan, oh. Okay. Sumama si Jackie kasi gusto ni Zach na magkabit. Hold on, Zach, guys. Hold on. Oh, hinahanap ka ni Blair. Traffic. What you doing? Ha? Balik ka balik. Balik pa lang kita. O, napuno na kami. What happened, Mom? Some crazy driver. No, we were Nakaunaan. Narautan mo niya na. making those drunkies. Watch out! Kasi man mako kayo doon may inahayo. Mom, the branch is nearly here. I know, just... Okay, second destination, Dos Montes. Pinapasok na namin sa dito. Ayan, pinaupo na namin sa dito sa loob kasi nasa highway na tayo. Kanina kasi nasa ano lang tayo doon sa looban. Wala masyadong sasakyan. Pero ayaw niya pa rin umupo dito kaya dyan siya. Mas gusto niya dyan. Yes, my ha? Biglang pasok. Oy, hala, ayan na, oh. Pigpapara pati, oh. Sak, move, sak. Hala, may police. May police. Biglang pasok. Biglang pasok. Ilalim ng tulay. Tiga arapod. Ano, sak? Si sak. Napaurong si sak, wala sa oras. Dire-diretso si sak. Okay, wala na pong pulis. Pwede siyang bumalik. Nak! Sak! Hold on, sak! Kamusta sa swimming? Marama. Ano? Tuyo pa rin yung kanyang damit. Dito na pala kayo sa bahay. And, tingnan niyo yung mayon. Ang ganda ng mayon. Ano, stick ko. Eto pala guys, meron akong package from Japan. Actually, pangalawa na tong box. And nakaabot siya bago kami umalis. So, siguro ipakita ko na lang ito sa inyo pag nasa Australia na tayo. Tinanggal ko lang sa dito guys. So, ayan. Isa, dalawa, pero ayan. Yung isa nito mas malaki. Hindi sa kanto, hindi sa gilid. Ano ginagawa mo? Ito yung laman ng ating... What is that? Ouch! Putang kinamot. What is that? Naglagay sila dito yung galing sa Japan na
Ano, eye drop. Maganda yung product. Ayan pa. Maganda po yung product. Tingnan niyo po. Hindi na pa ako makakita. Hindi na ako nakakita actually. Sobrang ganda. Maganda po pala tong cherishing. Basa na yung, ayan o, pumuti na po yung, Na-bleach. pumuti na po yung mata ko sa sobrang ganda nitong Pra- AB6 na cake. Ay, busy ah. Yan ang current situation after ng swimming namin, guys. Tinutulungan na tayo ni Sisi at saka ni Mom. And yung bag na yan, iwan ko na sa kanya. Tingnan mo, ang laki ng mangko ng lulutuan. Oo. Yeah. We're gonna eat pancit canton for tonight. Ito na lang muna. Oo. Nagpag-grocery ako kasi gusto nilang pancit canton matagal na. So, pancit canton ang ating dinner for tonight. Gusto ang pancit canton with eggs. Ang padispedida ay pancit canton. Ayan. Hoy, akala mo lit yung gustong-gusto ng mga bata. Sweet and spicy, ikaw? I don't think so you will like sweet and spicy. Hi po, subunay ta sir. Ay, ayan pala siya. Jack! Second round. Oo. Tingnan mo naman. Parang pang tatlong sachet na iyan. Uy, Zach. Hoy, Jack, kain sa sa iya. Gutom na. Si Bekerak mo, si Jackie. Naiinot. Hoy, we have more here. Oh, nakulong pa. Hoy, Jack! Darahon mi din sa Australia. Dahil naman gayon. Malapit na guys, malapit na kayo matapos. And, malala nyo, eto yung nawala ko nung nag-IKEA ako, diba? Nawala ko yung isa. Eto, ibigay ko na to kay mama. Ay, wow, andito na. Kamusta? Tapos na? 1:25 na ng madaling araw. Tapos na ako mag-impake. And nakilo ko na lang mga yan. Si Jack galing dito. Kaalis-alis niya lang. Ang lakas ng ulan. Kasi bukas maaga kami aalis. Maaga yung alis namin. Napaaga yung alis namin sa Bicol, guys. Hindi ito yung original time namin. And maaga rin yung flight namin bukas. Ang lakas ng ulan sa labas. Maliligo na ako kahit 1:35 na pala. Oh, 1:35. Maliligo na ako si mama. Nakahanap na yan si mama. Naka-upload tayo habang nag-aan ako. Tawag nito, nag-impake kami ni mama. Mayroon ako na-edit kagabi. And kanina ko lang na-upload. So yun, maligo na ako. Lapot na mi, oh.